sinalab, sinaludsod, tinapik, yan ang iba't ibang tawag dito sa kakanin na gawa sa kamoteng kahoy. Maraming version din ang kakanin na ito. At ipapakita ko sa inyo ang nalaman kong isang version nito. Ano pang hinihintay natin? Let's start! Sa paggawa ng kakanin na ito ay kakailanganin natin syempre itong kamoting kahoy or kasaba. Balatan lang muna natin yan lahat guys. Tapos ay hugasan natin itong maige ng dalawang beses para naman mawala ang mga putik at dumi na nakakapit dito. Matapos mahugasan ay gagadgarin na natin itong kasaba. Ginamitang ko lang po yan itong panggadgad ng keso. Matapos nating magadgad lahat ng kasaba ay tatanggalan naman natin ito ng excess juice. Pinigak ko lang iyang gamit ang aking dalawang kamay ng very very light lang guys. Para di naman po masyadong dry itong ating mga kasaba kung gusto ninyo naman po ng madalian, pwede po kayong gumamit ng malinis na tela dito sa pagtanggal ng excess juice ng kasaba. Matapos matanggalan ng excess juice, ay pwede na nating ilagay dito ang iba pang mga ingredients. Maglalagay tayo dyan ng 3 fourth cup ng melted margarine. Sunod ay 1 cup ng sigundang asukal. Guys, kung masyadong matamis or masyadong matabang para sa inyo ang asukal na inilagay natin, adjust nyo na lang po ha. And para dumami at mas sumarap ang ating kakanin, ay magdadagdag tayo dyan ng buko strips. nasawan kapo po ng buko strips ang nagamit natin dyan. Halu-haluin lang po natin yan hanggang sa mag mix na ang ating ingredients. Once okay na, ay proceed na agad tayo sa susunod na step. Dito ay gagamit tayo ng dahon ng saging. Nilinis at ginupit ko na po iyan sa gusto kong laki nito. Ito po ang magsisilbing panapin natin kapag magluluto na tayo. Lagay na natin dito ang kasaba mixture na ginawa natin. Maglalagay lang tayo ng mixture na sakto lang sa dahon ng saging. At kasya din syempre sa lutuan na natin. I Spread lang natin ang mixture at hinugis ko lang yan ng pabilog. Once okay na, ay magpapainit na tayo ng kawali dito sa ating lutuan. Sa low heat nyo lang po iset ang apoy guys ha. Once uminit na ang kawali, ay ilalagay na natin dyan ang dahon ng saging na may kasaba mixture. Lalagyan din natin yan ang isa pang dahon ng saging sa ibabaw para hindi ito matuluan ng tubig na galing sa takip. At saka natin ito tatakpan guys. Lulutuin lang natin ito ng 5 minutes and make sure guys na mahina talaga ang apoy natin dito. Madali lang kasi itong masusunog guys. Kaya from time to time ay iti-check po natin dito dapat. And once sa tingin ninyo ay luto na ang ilalim nito, ay babalik na rin naman natin ito. Gumamit lang ako dyan ng dalawang plato sa pagbaligtad nitong ating kakanin. Di ko na lang po na ipakita sa video. At saka natin ibabalik sa kawali. Lulutuin muli natin ito ng 5 minutes dito sa kawali. I-check nyo ulit guys kung luto na ang ilalim nito. At kapag sa tingin ninyo ay luto na din ang ilalim, ay hanguin na din natin ito. Sunod na natin ang next batch ng lulutuin. Yan guys, ito na lahat ang ating naluto. Proceed na tayo sa final step. Maglalagay lang tayo dyan ng grated cheese sa ibabaw nitong ating kakanin. At pagkatapos niyan ay marahan po natin itong iro-roll tulad niyan. Ingatan lang natin ng pagro-roll at baka masira ang forma ng ating kakanin. Once ma na, ay hahatiin na natin to sa dalawa. At lalagyan natin ng strips ng dahon ng saging for extra design ng ating kakanin. Once okay na ang lahat, ay ready to serve na ang ating yummy sinalab. Kung naghahanap ka ng pangmeryenda na ihahain sa iyong pamilya, bakit di mo itry itong ating kakanin? Bukod sa konti lang ang ingredients, ay di ka na din gagastos dito ng masyadong malaki. Dahil mura lang ang mga ingredients na ginamit natin dito. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!